welcome back to my video on my channel. So today it's December 24, Christmas Eve. So you will get ready with me. Yeah. Tuwing Christmas Eve talaga, 2 extra talaga ako. Yeah. Alam mo yun, 2 extra talaga minsan. So, nagsimula to noong 2014. So, ilalagay ko dyan ang makeup look ko ng 2014. Naka-red lipstick lang ako and gold shadow. And then, no, 2015, ganun ulit. Red lipstick and gold shadow. Ngayon, hindi ko na makita kung anong itsura ko ng 2016. Hindi ko na din maalala. Pero noong 2017, ang aking makeup look ay cranberry smoky eye and nude lips. And then, for 2018 is no lashes. Parang yung usong-uso pa nga nun yung Korean eye makeup look. So, parang gano'n lang. Simple lang. No lashes and dark lips. So, ngayon, ngayong 2019, ako ay red lipstick ulit and, ewan ko, copper gold shadow. Basta simple lang siya. It's 3:12. Magsisimba kami ng 6 o'clock. Kailangan namin umalis dito ng 4:30. So, kailangan natin na magmadali. Nag-ano na pala ako kanina. Toner and moisturizer. Yung toner ko yung Silatec. And then, moisturizer is, again, the Foodaholic. So, kilay muna. Itong gagamitin ko is Essence. Bago to. First time ko to gagamitin. Hindi naman first time. Kasi ginamit ko na to. Pero matagal na yun. Wala na kasing katri sa SM Fairview. So, ito na lang. Ito ay color dark chocolate brown. Gawin ko na kaya to off-cam. Yeah, I think I'll do this off-cam. Yeah. Okay, tapos na ang kilay. Na-set ko na rin siya ng brow gel. Ngayon, galagay ako ng boosting cream from Missha. Para na rin siyang primer ko. Kasi gusto ko talaga dewy-dewyhan ngayon, dewy look. Eh, yung available ko lang foundation, puro matte. So, ngayon, lalagay ko to. Para kahit papano. Maging ano siya, bright. Nagpaano na rin ako palala kagabi. Polish. Yan. Gold-golden tayo. Hanggang New Year na rin yan. Para ano tipid. One week lang naman pagitan nila. Okay, for foundation, ang main foundation na gamit ko is infallible Loreal. Lagay ko na lang sa baba yung sa description box. Yung mga kulay-kulay, shade. Paano kami maliligo? So, lagyan ko lang yung gilid ng itong superstay. Medyo dark, mas dark kasi to. Oh my God, ang itim talaga nito. Bang! Lalagay pala ako nitong Himalaya lip balm muna. 74 lang to at maganda siya. I mean, mas gusto ko siya kaysa dun sa mga baby lips ng Maybelline. Wala talaga nagagawa. Lagay tayong konting concealer sa baba ng mata. Konti lang. Parang bet ko mag-bake ngayon. Gamitin ko itong Airspun. So now, gamitin ko ulit tong itong contour palette from Australis. Gamitin ko yung this middle shade for my shadow. Wala, ito na. Sana gumana to. First time ko to gagawin. Sana gumana to. Ano to eh. Bronzing shimmer powder talaga siya. Red Earth. In the shade Summer Deluxe. Ay, wait lang. Bago pala yan.
Ila-liner ko na muna. Magla-liner na muna ako. Grabe, sorry. Kung ano na lang talaga. Tuwing nag-aayos ako ng ganito, yung full talaga, full pack, laging naiiwan yung buhok ko. Hindi ko na alam, yung bahala na lang kung ano na lang yung maging buhok ko. Hirap ko yung pagkulot. So, ayan na, pa-smoky liner. So, lower lash line, tight line tayo. Okay, so okay, tapos na yung liner. Lagay na natin po. Ito itsura niya. Ito itsura niya. Tatap ko lang. Oh, sorry ang exposure ha. Hindi siya nagka-come through. Gamitin ko na lang to sa Urban Decay. Yung half-baked. Naked pala. Urban Decay. So, sa gitna lang. Lagay natin. Retouch ko lang yung liner kasi parang nawala. Manipis lang. Idadust off ko na yung binili ko kanina. Set ko yung face ko na sobrang light-handed with big fluffy brush. Grabe yung lighting ko, hindi mapakali, no? Malala, yun lang ang makakaya ko. Guys, so pakita ko naman yung finished product sa natural light later, so. Guys, sorry sa lighting. Sobrang sabaw. Inawa, mag-ano na tayo. Mag-lashes muna tayo. Okay, now nakabit ko na ang lashes ko. Taiwan lashes lang. Ayusin ko pa yan. Lagyan ko pang mascara. Tapos curl ko pa. Pero ngayon nakabit ko na siya. So ngayon nagko-contour na ako. This Australis again. Itong middle shade. Siyempre, dahil harsh ang line, walang tayong powder brush, wala tayong powder, konti. Blend natin yan. Okay, tapos ko na contour ang lahat. Nilagyan ko lang ng liner yung sa inner part, tapos sa outer, pero yung gitna hindi. Ay, bongga. Tapos lagay natin itong, ito talaga, hindi talaga to mapatalo. Yung highlighter from MAC. Lagay ko yun sa middle. Lagay din natin sa inner corners. Pingin ako mag-powder. So, ayan siya. Curl natin yung lashes. Mascara.
ginagawa ko pag minamaskara ko with lashes, yung roots lang. Parang hindi ko mapal yung mga strands ng falsies. Yung tipong dumikit lang yung tunay mong lashes sa mismong lashes. Mismong falsies. And then, habang tumutuyo yan, lagyan na tayong highlighters. Highlighter. Same lang yung MAC. Tapos gamit tayo ng MAC Melba blush. So, ano lang, sandwich mo lang siya dun sa highlighter and contour. Now for the lips! Gamitan ko muna ng liner kasi yung lipstick na gagamitin ko medyo ano siya. Medyo hindi siya ganun ka-red. Medyo pink nga eh. So, gamitan ko itong NYX liner. Cabaret. Wipe off ko muna yung lip ko. Ito is NYX Powder Puff Lippie. Ewan ko kung meron dito sa Philippines. Bigay kasi sa akin to, galing siya ng US. Wow. Ang ganda ng finish. Yun nga, parang powdery nga yung finish. Kaya nga powder puff lippie. Ito siya yung applicator. Parang sponge. Squeeze mo lang yung product. Down pa yun pag nag-dry up. So, babalik ako pag naisip ko na kung anong ayos ko ng buhok. At ipapakita ko sa iyo yung makeup ko. Full makeup look and outfit on natural lighting. So, for my outfit, susuotin ko lang tong parang mesh top na basta puffy sleeves na from H&M. Matagal na yan. Wala akong binili ngayon. Nag-recycle na lang kung ano yung nasa cabinet. And nude camisole and some denim skirt from Taiwan, 80 pesos only. Okay, so ito na yung makeup ko. Natural lighting. Ayan, oh. Yung buhok ko, binan ko na lang muna. Hindi ko talaga alam. So, yan, oh. Te, fitting to. Kita yung bilbil ko dito. Wala nang makilamanan. So, 4:20 na ngayon. So, umabot naman ako. Kasi kailangan namin umalis ng 4:30. So, yeah. Binaon ko yung lipstick ko lang. Pero hindi na ako nagbaon ng mga powder and kung ano-ano pa. Yung lash glue naman na ito, matibay ito eh. So, tiwala lang. So, ito yung outfit ko. Tonight. Ganda yung itsura niya. Yes. Nakas maka-down niya. Hello, good morning na. It's 4:30 and kakauwi lang namin. Nakilingin mo kanina, my makeup look. And eto siya. Hindi ako nag-retouch ha. Wala akong retouch na nangyari. Medyo hindi na lang siya ganun ka ano. Pero nandyan pa rin ang contour highlight, oh. At ang lashes, hindi natanggal. Crack-crack na nga lang yung lips. That's all for this. Get ready with me on Christmas Eve, Philippines edition! So, you can subscribe on my channel and like and comment and yep. Bye. That's it.